3, 2, 1. Kailangan lang din niya sa mga natin. Ay, naman. Teko, ito yung pangalan. Ito kayo. Awan din yung bulong ko ni Maki. Ay, tayo. Ay, nagilabagin na kawakas. Uy, tayo. Ay, pagkakataon na mga balos. Basta ilaw! Hindi na nag-game. Ayan. Nakita ka pa din. Sige, panap na. Kita mo ako matinig yun. Ay, ay, nagwapo ba si baka, apay natapin ka na nung, ang tarin ka nung kanito. Nagkabakit ka. Nabibilaan. Baka nanakal. Ay, nabibilaan. Apay ngayon ang kong kapit kaya. Baka, Nabibilaan. ibulong na ka ni Kapitan. Ayaw na ngayon nagsila sa akin. Ayun! Sige ngayon lang kapay. Ayan. Sino man? Makan. Kapitan ang nakayak niyo. Ikaw man sumon na kapitan. Hindi ka kaya nagdaan. Baka yun ako may representative yun kayo ng tayo di ba? Ang street lang tayo dito yun yung mga ating ko. Baka to'y si Kalantang. Kanya kami Dirsino. May katuyan. Amuta pa nilay. Niya mo na. Agap daw na eh. Kaya tikiling-kiling na nga eh. Amuta. Agap pugo. Agap pugo. Awanan na ako. Ay, suta ka lima. Singay ni ingay na eh. Ijay. Kita tao Ijay. Januar. Ayan na tao eh. Ang street lang kayo. Sa batong ka, sa batong. Ano yung malaki na sa kupag ng ito? Wow! Baka to'y saya. Kasi kalantanang ka makatuyaw. Nakasigaw. May kalantanang. Kaya na pala. Wow. Nakapinto na. Ting-ting-ting. Ayan. Okay. Hindi kayo. Baka yung sa kayo dyan. Hindi. Bawal mo yan yung umiinom ka sa harap. Ayan. Kuya, Tumila makatuyaw. lang kayo dito. Apay dato'y kas natakke. Abaya. Walang Wala. lawon. Hindi kayo dyan. Dito. Kami straight na. Wow! Habang ang ilaw, direkta ka ng lupa na animal ka. Taktikal din. Animal ka! Nagbiyak to kailangan yung lilawin ka. Ay, may ganyan po akin yung panablay eh. Kailangan ka na. Straight line kayo. Hulugan! Hindi ka gano'n. Straight line. Ang mumpay tinubong mo. At abay mo isa. Sige. Makatuyan. Badok na tao. Hulugan daw. Basta kayo. Ang kayo madalaman awang kurso na naman kayo nalilingay. Kaya kurso naman namin lakay. Namdamang. Wala kong tugmo dati na eh. Siguro kung madayuan. Kisnaman. Para lang ukilan. Panintirisan na. Kasi ito yung galap street lang kayo ordinary. Wala damdama bibila. Okay kayo. Okay na. Ayusin ang sarili Na ayon sa itsura. Ang kaya glass tong. Be honest. Be honest. Tanong kay Marigatan at inita kayo ng ano. No, sino tinakapit itsura Iayos na? mo ingay. Iayos ko. Ori ka, sa mga ayos ingay. Tatoy, umuna ka to'y adik ko. Dito'y ka. Tapos lagi nang iba ka nga kuwawa mo sa. Mabitog ko dati maukran ng kalauong. Takamay kadwa, tikamay kadwa. May katwa. May kaklo. Abot tugsa. Abot ka na sa balik arupaw. Ay, mali ako. Adi ka lang ako yan. Hindi ka. May lang pagtugawang sa laman. Pagtugawang. Bihin ka lang, bihin. Ako rin ingay. Tabla. Ang pindig ka kayaw. Yung sino mahabak, isa maging murdong. Kalabanan ka na. No, bakit rin mo mga nakatwa na dito na pasilin ka rin igate. Sige. Saan kayo ni Alan, siyempre, agad i-interview po siya nagkasigaw ka na. Number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, si Katilas, ang bukong. Yan.
Nagta. Ang kagoy kay katulad na natin bago mo nung manay karin na. O bago na ka nung kay yan, bibig ka ba? Okay, ma'am, ingay. Wag di lang. Yan tinagan mo ating pao. Jimbo. Ha? Jimbo. Jimbo. Isa lang na gym girl. Manong taon na? 21. 21! Oo, yan ang matiis na pala yung titigituin. Ang girlfriend mo? Mano? Isa lang. May trabaho? May karanasan na sa bakla. Ano ba? Kasi nalaktiyak na alis. Ginagan mo man, adik ka? Mark Redskins, Kevin Stephen, kaya susunod sa Junior. Junior! Idubig dati kakaras ka babakol lapis kaya mga. Basta Junior na kanan. Junior na rin mo, ma'am. 27. 27. At asawa? Ang tama ka! Makaulay ka kami. Kasi ka sumarunod eh. Ada trabaho? Oh. Sasagot. Kuya, trabaho kuya. Uy, mahal ka yung biyak. Galay na kasi na. Binata ka ba? Tunggo na. Ayan. Imanong Ryan. Ada trabaho? May trabaho. Ano? Babae lang. Gusto nga pala ka sa tao. Tungkod ko ka. Anong pangalan? Dato yung hindi ka po. Kasi wala kayo dato yun. Kasi mo ba lang yun? Kailangan mo kuya. Giver. Jiber. Hindi nila. Ano taon mo? 42. Ito, oy, kasi ikaw doon lang 38 kasi kanya. At asawa? May visa. Nayunan pa. Kanan. Matrabaho. Ado. Ado. Hindi na trabaho. British. Conforme. Anak ko po na eh. Ami ka trabaho. Ayan na. Oy, Ano oy, ka dyan? araw. Data yan. Hindi ka pa. Dati nga side. Ay, again. Basta pasuhan tayo. Dito nga side. Dagiti ko ah. Hindi nabubulo. Dagito, hindi nabubulo. At least, universal ka dito. Ori sa kinyo tayo na mapapaningking, eskwelahan, ospital, adaptay ka. Hindi nga tinagan mo. Rap-rap. Rap-rap. Rap-rap na nalananagan mo. Nagpay pa isang akuran di balayaw. Ricky. Diringe! Matatawag mo! 99! 99! Nagpay pa isang matatawag mo! Ang mga diskisa! Ang naunay nang iit na niya eh. Malinis na. Manin ang tagugot mo. Sabay ka kung bugot ka ba? Ringe! Matatawag mo! 22! Kas lang ngingingit na kaldeng. Hindi hanap pinintya kung na dahil ko. Ringe! 22 ng ano? 22 now. Ay, nasapa ka nga nalungtot ah. Nagtatrabaho? Nagtrabaho ka mo. Dili naman. Ano girlfriend mo? Asawa. Ay, nasapa. Bakman. Nasapa nga yung mata. Ay, dito yung lamag. Wow! Sarabi! Ilabas ang pitong Dragon Ball! Bigita! Ay, naging martinipon na. Apa yan? Sumursurot ni protocol. Naka-social distancing. Inya, di ba na dayaw managat mo? Buko. Buko! Magpay-paysaw! Hindi lagi na ko buko. Diyan nila na. Buko. Buko! Buko, mga buko. Buko! Buko, gago! Igukaw! Ano ka mo? Anong taon mo? 22. 22. Dahil, kas-kasala mga nilataw. Kaya? Di ba'y nagmarmara sa baka? Langakan mo. At asawa, bukaw! Wala. Buko na. Buko na, ang gapong. Basta talaga. Dati ganoon nung irik ko dati ko pa di ba'y nagpagpagas kulyapi sa'yo. Dito yung mag. Inya, hindi ba na managan mo, uncle? Si Kati sa kaubingan dito. Uy, nasa kangkong. Ambo. Ambo. Ay, amo kapilito na ito. Ano? Ligan. Ambo ligan. Nakalang
biyahe ka, kung nang kamais ka, makataktak ka, mapalimulan ka, may pulang tubo mo. Yan po, anya ni trabaho mo ano? Agtatrabaho di katabang polbol, madam. Kung ano CBO ka, CBO mo direktoy mo? Uy, na sige ko madam. Ay, ang gambantay ka. Nakakamat ka mo nagtatakawan. Wala sikat inakti ang tatakaw. Kaya madam, sikat kinakat ka. Ayan. Dito yan kayo tinagwapo, ita kayo tipaktuloy Ayan, dito. manong mabalingan ka mga gaging inong ito isang manatan. Naka-video kami ni YouTube. Well, Kawanan, madadantay ni YouTube. Ayan. Ate, araminan tayo apot at ta. Amaw-amaw lang. Bawal itipikom. well, paano kayo dapat di hospital kaya nyo? Yan. Awan man ako iti bastusan kas nakasya niya. Tagamin nagay-ayan tayo na tayo. Siyempre, tagagtoy ka parang kayo ay kuya. Uy, Dagta, kaya mi nga mga gamit kayo. Pinatiddugan kayo iti amos. Doon na kayo, pinutun ka kayo. Well, natama ulit niya tuloy kayo kita. Kasi na, taramin ninyo. Happy Fiesta, Barangay Waing! Nusin mo isang katiddugan. Mabaka, ang kapal. atawi baras na, anoy baga. Ano na? Atawi baras na, si Chokrakpan. Ay, dapat branch na. Dapat branch na. Branch na ano? Ay, happy fiesta, Sicho. Sicho. Waing. Branch nyo man. Abay, hospital. Abay, minute burger. Alay, sige lang. Amo man ang kal, kasano mo rin tiba ka kuya? Happy fiesta, Sicho. Waing. Nakati branch na ka ron. Red 5 label. Grade 5 label. Ano nga yung kapay sa bilong nga planeta ang nagkapwa. Narita nga katungtong dataw. Sige ka lang. Pinaka-diamond di ko na awa. Katungtugan. Pinatugtugan. Wala pa ita. Dito. Apay ka tayo malis ka. Ang asikat ni Guapo, dito yung ganit pa Ito, nakapula ito yung naging pinagagwapo. Ang mong tanong niya ti sitwasyon mo, isumedita ka. Ayan, ito. Wala nilangan, ang mga nagwapo. Sige, dyan ang talito. Ang mong yung mechanics na dito. Nagimas ka nga, ugot ko madapit yung nagimas na isapli-sapli ti bugbuaw. Kanya ka ugot. Ugot ti sayute. Sige. Okay. 1, 2, 3, go. Happy Fiesta, si Chuwaig. Amo mayin ah. Okay, 1, 2, 3, go. Happy Fiesta, si Chuay. Tuwa. Tutuwa mo kasi ito. Hagi. Ito yung kamay. Ay, tama isa. Ang kapay pumangpanaw. Happy Fiesta, si Chuwaig. 1, 2, 3, go. Happy birthday, wife. Happy birthday nga! Awat ang birthday! Peace tayo! Birthday ni Kapitan ka. Kapay birthday ka. Ang kalaw. Sige. Agulit ka. Ang birthday! May isa. Nagalinda ko rin ako. Happy Fiesta, si Chuwaig. 1, 2, 3, go. Happy Fiesta, Barangay Waing. Oh, 10. Agulit ka. Number 2, 10. Nasapan na naman amlingan tansan dato kita ang picturahan na. Kas na pagmulagag na ugo na. Ay, sige. Happy Fiesta, Barangay Waig. 1, 2, 3, go. Iska naman nun. Nakadumaumping ang kamabalay. Unamakang. Dito. Happy Fiesta, si Chuwaig. 1, 2, 3, go. Happy Fiesta, Barangay Waing. Diyan na tayo! Upat. Sabahan ka tayo na abalo. Oy, makataw. Uy, sige na pag-asa mo na. Sige. Happy Fiesta, si Chuwaig. Go. Mapino ko na dapat ang logo mo. Sige. Happy Fiesta, si Uy, nag-imas inipo na, nag-imas sa igiro. Ang naman ka, pa'y bungol ti Maes. Happy Fiesta, si Chuwaig. Go. Happy Fiesta, Waing. Hindi wow. Sa tataw. Aguri ka dito ka ni ada pag-asa yo. Tas dito si kang nakataw. Ina po.
Happy Ay, nakag-branch na. Happy Fiesta si Juwaig ko! Happy... Ungang umaga. Happy Fiesta, Barangay Wain. Ulay, paano kita? Nagwapo! Intro ka lang nga dyan. Ito na Ay, intro pa yan! One, two, three, go! Happy Fiesta, Barangay Wain! Tres! Apay! Ating pa, ako rin na! Di ba lang lamang ba yan? Nakadilikinan mo na kaya na eh! Nahihiro na! Kilapang! Animal ka, naipal ka, di bukol Pilipino! Ano ka? Ang utal! Sus! Sumapit best! Hindi nga ano makapirti sa lunan mo, tapos ang aw mo! Ah, sige Ay, ako! ay, ay, lalainom! Lalainom! Sige. Antay, itong prank taas na. Ang mga pagkakasan na sarong mo! Kurada na yung pagtasarot mo. Ah, sige, one, two, three, go! Happy Fiesta, Ako na bilang! Ulay! Ulit! Ako na bilang! Ako na bilang! Animal ka. Ako na bilang! Bibi itong mo, biyak dato ito na tayo. 3, go! Happy Fiesta, Ako na bilang! Ako na bilang! O sige, una daw. Lalainom, tapakasan. Happy Fiesta, Waig, go! Happy Fiesta, Naliwatan ko bilang! Ayan, nangabak ni Tatay! Ayan. O, tata! Hang naagay, iti! Kuntis tayo. Hang naagay, operang di ba na natin bordan? Hindi ka mo, agalis-alis, kas lalutog. Ano ba? No sakit ko madati ko, turto. Oh, dako yun! Kaya ayan kay Tata, Mr. Pogi ng Barangay Waig! Waig, ayan na pag-asam. Tata, kasi narami na tayo! Ay, kas kita namin din tayo Ah. Mapangkay kay Sango, kas na Mr. Pogi dati Tapos, ang posta. Tapos, mapangkay kay Sango manay. Tapos, kasjay, saka mapangito'y Sango. Ibagang tinagan mo, tawon, trabaho, kun pick up line. Kas din kas pangaligan. Jericho Rosales, 22. Farmer, kasjay. Tapos, pick up line. Tambutso ka ba? Bakit? Tarupang buwab-buwab. Kasjay! Ah, sige ka lang, sige ka lang! Okay. Kuya, Rugyana tayo candidate number 1. Damdama ka ba? Dilipat ka sa kalagutong kabanyas. Mark! Mark, pag-i mo mga Mr. Pogi. Sige. Background na po maestraw. Ayan. Sige, magandang gabi po sa inyo lahat. Welcome to Mr. Pogi ng Barangay Waig! Isang masigabong palakpakan! Ayan! Please welcome contestant number 1! Okay, go, move! Sige! Ako nga po pala si Yubes na 21 years old student. Pick up line. Ay, kasabihan. Kung may suluyot na pagkuhan. Halika! Bakit? Kung may rabog. Animal ka, nagtanong ka pa. Contestant Number 2. Animal ka! Mr.
Mr. Pogi dato yung hangapaning walking. Agaw! Return Biabia 27, tambay, pero guwapo. Alam mo ka ba, Ining? Bakit? Sarap mo sing sakyan. Pinanagan ka! Ng bata ko. Aguli ka. Bawang ka ba? Bakit? Kasi ikaw yung nagpapasarap ng mani ko eh. Ayan, contestant number 3. Go! Ano yun na? Ano nakasama? Ano? Disqualify. Pala si Roberto Garcia, 42 years old. Live. May kasabihan. Sige, right ka ba? Bakit? Kasi dada ka ng dada. Ay! Aguray ka, chicharon ka ba? Kasi habang kinakain kita, ang ingay-ingay mo. Okay, makatuyon si ka. Abay, nakakautubayan Ayan kita. na, nadyagan mo na lang dito. Ano to? Napin na eh. Sige, kami ano. Ayan na. Oh, may kapit si Kapa. Oy, ilaw! Makato! Ang ulit, lingiit ko lang, maangilan na nagubot ko ang nagsukli. Wala na ingay. Ingay, nagtultog dati ka contestant. Nagwapo dato yung ngal-ngal man. Makato! Wala Makato! na eh. Itutok ko niya ba? Ingata nga eh. Ano? Sige, go. Mga nalang, Sigaman. Bitukot ka mo pa. Alay, go. yan. Alay, pangalan. Enes, Tagdagan mo na talaga rupok pa tayo. ang pala ka, busit na lang. Kaya ako. Ito, Tawag. lari ba ka? Isuplim datan! May kapay lang, may kapay na plus. Pick up line! Ingay. Serious ka ba? Nya! Bakit? Makaputok ka na ba? Agore, pick up line ko kinyana. Di ba sibuyas ka ba, kunana? Sibuyas ka ba? Bakit? Agad anglit ka. Ano yun? Pinaktiwitin ko Ay, ano to? Baka tuyo. Sika. Sika! Apay, may kapay mo talaga sa nakisiw mo. Sige. Kuritas, upload lang upload. Alay, go. Baka mainis ka doon kasi hindi mo ang upload ng upload. Asaw na. Oh. Kita lang katawa kas na nagbusi nga popcorn isuko na. Alay, sige, go. Ako si Ricky. 50 years old. Ang sasaw ka tinaga mo niya, baka makatawa dyan. Ako si Ricky. Hindi yung sound. Oh, ingay. Kuya, suruak ka no. Apay katawa na tapay balon tiniram. Bagyo ka ba? Na? Bakit? Hindi ako natatakot sa bagyo, natatakot ako mukha mong ibon. Abi, awan ka na karosa. Wala na eh, hindi ako natatakot sa bagyo. Ang natatakot ako sa mukha mong unggoy. Kiss-kiss mo sa lamay, kabalyo siya. Nasa kimot di ang awaw. Dito'y last. Nagadungan may guyot at ikay gawin kita. Ang nakapay punto. Ako sa Bong Libera, sa Barangay Y. Nagkatrabaho sa bukid. Hindi ako mangay. Pick Pick up line. Pick up line. Ipos ka ba? Bakit? Kasi pinapatay sila. Basta ba? Kasi pinapatay kita. Ayan, basta. Okay, tataan po. Si kayo, hindi mang judge kinyada. Dito pick-up-pigsaan, ti palakpak,
isuna ti mangabak. Isuna ti mabate nga tintilan na eh. Tataka, palakpak lang abot ano makita tayo no sinyo ti kapigsaan bawal ti agiriyan. Sige. Okay, kaya na tayo candidate number 1. Palakpak! Dapat 12. Candidate number 2. Dapat 14. Number 3. Dapat 7. Number 4. Hoy! 34. Number 5. Number 6. Ano dataw eh. Ayan, thank you so much. Nalpason at nangangabakan. Dahil yun, matil-til ka dito yan. Ay, ang gagawin natin ngayon, Tagalog Ilocano, mabalik kay Ilocano niya. Awan. Yung ano? Iinyakan mo. Si kayo ang tungtong dito, nagligang awatan. Kasoy, nagkaranilan kayo. Ang kansyon kami ni Ingin, ti Ilocano song. Rin yan, dinaramid ko kanyang aramid dapat kiniingin. Bueno, ini ka man na dataulong. Ika lang mo dataulong. Kasi ay, Ngayon lang. Awan na yun. Kasi manipot ulo, napapababa, Maya ka karuba. Kapitan! Maya ka karuba dato, managpatigaw. Maya ka rin naman paingin sa unga nga sa ako. Apaya. Kung narinig kinyak patigano dati pipit ka. Ayahan mo ni ka na! Dito ito. Ay na, mapukulang ka. Gilas na naging kumito ay na ako, ay pagpuntak tayo. Sungamit ka nga. Kasi manipot ulo, nagpapababa. Ay, ako matulog. Dato yan, Kansultan. Golden Hands kayo kinisuling. Kapo mansyon kayo. Maestro, pasok. Salam mo kami. Aslan. Pinapangalit mo sa mga kulitin. Sir, ang tugaw ko. Tugaw, tuwa pa'y bumulbulit kami. Kasi umilinit lang madamdama. Ulutin ni man aday. Kasta! Kung din ang pag-agaron dahil nasin sa tugaw. Tugaw! Kasta! Abay nagtultog ka mo. Dato yun ago ko. Dimkan. Makabanlo. Hindi ka makulong. Gultong isula! Ay, maba, kaina. Ang nakakawin ng ulo. Ay, maba, kaina. Hindi ka makulong. Nakita Di ko na di kansyon. Ini ka makulong ko na apay katapan lang mo papispisan. O, ipagang ka na. Law-law kami nalibuyot tato yung nagranggas man. Bukaw, niya babati ulaw. Okay? Babati ulaw! Lapan! 22 anyos ka, nagsasanga tao mo, di ka pa among pagpagpagin. Dapat kami, muging! Muging animal ka, bakang chitin eh, natakarangat na. Awaran na tarupap. Baka mga damag. Kita. Aswang na tao. Sulayin, amano nagtututan tayo. Apa yan? Agwarti piruruko. Hindi ka makuging. Muging. Ay, mababay na. Hindi ka makuging. Ay, mababay na. Kasta. Hindi ka makuging. Mura na. Ay, ada yung kapal.
Ikaw mau. Iya. Lakayang kan di pa mau. Ate niya ako. Ako, kas na nagimar ti agong nasulay. Apa ya? Kas na palatang tinyog. Tatago. Inigamang ako. Awan signal. Inigamang ako. Stop. Animal ka. Ako, titungtungan ako. Akan na magkawalan, tiniwan ka. Ako. Inigamang ako. Ako. Tine. Inigamang ako. Ako rin kasulay. Wala na. Toy. Ako ulay ka. Kaya. Nagamsal. Now, Miss Bukabes. Total. Nabang ka nagpawi-aw. Punasan tayo. Ang tinapunasan ta, nagamsal mo datan. Imam, bukrado, napunasan. Basta. Mabalina. Inigamang ako. Agong nga kadugtong. Inigamang Ako, agong nga kadugtong. animal kain ka mga pitay. Inigamang ako. Ay asa yung kapayatayan ka. Inigamang ako. Agong nga kadugtong. Amo na yas asin at bes. Siya mo itong kumitag mo ta sa kaumaw. Tumawa tamang kilaiter. Sikya ba isang aw na agapaw? Wap ko na. At hindi tayo ayan titimid. Ay, di tayo tinid. Inigamang timid. Ay mababay. Inigamang timid. Ay mababay. Inigamang timid. Kuna na. Anay aw. Yung kapayatayan ka. Inigamang timid. Ay mababay. Gusto na. Kaya hindi ka may magiging pa. Inya, di ba ba titimid? Ha? Nakulang. Inya ti babati tinid. Tinitengah. Inigamang tengah. Ay mababay. Hoy, tingnan lang. Ay mababay. Ay ahagay yung kapayaan. Inigamang. May nato, yung pinahin paas. Apan naman lang na sa. Inigamang. May nato. Inigamang tengah. Mababay. Nasa anak ako na nakatangan. Hindi ko narinig ka dyan, hindi ka magtenglaw. Mananarigay! Madiri! Nagkal ko bitong malay na makapalumiin. Nagtagkalangkan! Ay, may isa kang mo niya! Nabis ka jungle na, nag-liter-double yung wifi. Inati ba ba? Hindi tengah! Babati tenggal. Eh, ano eh, barukong. Barukong. Hindi tayo barukong. Takde. Ako na isang dito. Ha? Tumador na ta! Ako ay ka man ang mga butong-butin natin! Ito na yun. Kami kaya ti makaigum, hindi makatitikwa, ikas ti santol. Ito'y tayon barukong eh. Bukaw, nadanon mo dati pagbibi ang tubig. Ang pili ka, hindi niya kaya mo, petroleum jelly with a tire black. Undong ano? Undong. Ano yun na? Kanya, tinaramid ko kinyam. Tagbarong ko mo'y sumantaramid din, di ba? Gugut, ang awang mo, tanong kang alugi. Ilang kulay di mo ngayon na? Oh, nakita. Ako nakita na, kita pa na. Ilang kulay di mo ngayon na? Ang kita na dyan. Awang pintana ka no? Damdama, urayaw. Dato yan. Kung pangaguyot na ito'y ahang kang alugi dito yun. Kasi mo, ini ka makbarong ko. Ini ka makbarong ko. Sige ah. Pauyasan mo na, pauyasan lang. Ay na, magkapadanag mo. Sige ah. Animal ka lang ang lapusan. Ako lablabusan! Ano din eh? Hindi ka magparukan. Pauyasan lang. Ano na Basta. panireviews mo dato. Uy, yan! Among kakaroon pa na din ay ayaw tayo di uliya.
Wow, Asli mo na. Inigamang barungkong. Ang sapali din na namin ko. Rinamas ni Sue. Sige, 1, 2, 3. Inigamang barungkong. Kasi kayo kami kasla ka magpus-pus ninyo. Inigamang barungkong. Tula na. Kaya dali ka pa kay ayat. How? Dali na kami kumain. Manaktak ka mo, mapanaw. Inigamang Tuwa. Uy, kas na burger ka to, baywan tikwan. Inigamang Tuwa tayo ta, kung na lima. Inigamang barungkong. Yugyugan. Wow, kas... Ay, baka. Sa isa. O, diba naman? Umo naman. Kinautkot barungkong. Datan, bukang kalikagumang taktay ka. Oh, Kao. Kautang. Kaman na magbasahan. Ang magbasahan, malbos. Isa kita baka ngayon. pwede na mabasawan, pinag-tututok praam lang yung nagalgalis. Sige, ikaw. Kinaut kayo ipapasa. Malamdam ang malimtos pa yung sa pagkita. Hinaut ko't parang kaputong latang, maambang kumakambong mo. Kautan. Hinaut ko't parang Ako naman masiripan. ano man ka? Kasya ka lang tangtanaw tinungo. May katoy. Ang panalpas. Ang palalabas ko to, kinawin ko't parang ko. Hindi ka kung naman, nakita ko. Wow, nasa si Kapay Lugi ah. Nagkakalimal ka. Sige. Sige, ayusin mo. Kinawin ba? Ang malpas. Ay, mga. Ay, ganda na. Diyan siya man. Kinaukuhan ng Jimay sa nga baruko. Kauto mo na ano yung parba. Punas mo may mantuy na niya. Ano na ka may saka mal. Nanana. Ito ko lang mga Ano ko ni bang Ay, Dahila. Damay, damay. Pinagprusak baruko. Kuna na. aprusa mo kasta. Ay, adayo ka pa. Ayatan. Inuwa parang ko. Umaw. Umaw. Shit ka no shit. Umaw. Inuwa parang ko. Amura. Sakto di rupan animal ka. Inuwa parang ko. Pinawag barukong ayusan ah. Diteng na lang. Stop. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. One, two, three, four, five, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nalmas ah! Kurang tautuk ka ka. Basay, si kamang panakam kang namadataw. Ay, di tayo tingnan, di tayo Ay, tingnan. di tayo tingnan. Tayo tingnan. Hanga mabaling ni suling nga magigab. Si talatante. Nini, suling ada karog na karog. Nagtukyo mo na ka mga pugmang. Nini, karog titawag ijay. Nakakarang. Karugtong ng bulbol. Alay, sige. Ay, dati ito na. tayo, di tayo nagpapito ang ating sinulang. Ano mga iba ka rin naman kaya putang duwa kayo lang maduwan. Kaya Wow. ma'am, aputang ko yung an. Aputang ilawin yung an. Maray. Madi ka daw. Kasi nga may lugi ah. Kasi nga gawa ko Sige, na pa. ilaya. Parehas na yung walang unggulan. Yan. Ang pinas niya yung dikpagin niyang. Arjunay. Ito, ina ko Wala ko mga Pinas ng mga tayo. Pinas ng tayo. Makatuyo. Inarakarin mo kita. Oh, sige.
Di tayo tinga. Iyak po po dyan. Ilaya mo. Hamo tibabon kapibaw dapaw. Laya mo. Amuray ka sulay! Nabasa! Naka-isbo ka? Tungay ka! Bugo manan ka na, bugo. Sige, bugo. May saka mo sulay! Turong ka man! Sige, ikaw. Ibig ka magtinga. Ay, di. Aguray ka! Manamagin tirawan! Ay, manong ko? Sige. Ibig ka magtinga. Muna na. Ang iwan ko. Ay, di ba? Ayaw na. Pastor! Aguray ka ng Pas! Apay na yung paslasan. 1, 2, 3, go. Ikilog mo lang. Inigamagtay na. Ay, di makadal na. Inigamagtay na. Ay, di makadal na. Inigamagtay na. Muna na. Ay, iwan ko ang may tagma. Inigamagtay na. Ay, limtagan ang animal ka sulay! Nakabaso na! Limtag! Tutut! Ay, kung mamatibuhitar mo ba? Wala ka! Lumikat kumatang ka mong sisili. Nagtumarong umpes na ito'y kuhiter mo, nagpababa niyo. Uy, nabagasmot si ka! Wow, ay na nakay kumamon lang ng tituki-tili ko, alawae. Kasi yan akal. Nangan, kaskay karukit. Alright, ay palakpakan namin ang ni Gogo. Salamat, Gogo. Ayan, ang pahinga ko. Sakbay tayo ng limpasan mo ko. Ang hay ka man pa di YouTube video tayo. Kamapalabas ni Manong Aldaw at agay ka YouTube. Consider the representative. Iti wae. Ang malasiki. Iti YouTube channel. Suling Dauspan. Tayo. Ako rin ka. Iti nga man dati pistong kwa. Kuko. Laban. Ay tita. Tantay sinuntoda ka ijay kuko. Tantay tulod ka kamot lang. Nagagwapo na kita kagrupo mo maiigamot ang upang. Tayo. Kunting katahimikan lang po tayo tulod ni Guko. Daging ti mga yang apo nga makipagtulod, ijay kailangan liko. Ayan, Gogo. Na may iliw ka man tinyami balong. Tagpataginap ka lang ang. Madikat pagpakita mo yung papaamot naman nagbubutog kami. We, ang kamadanagan Guko, takumplit mo may siyam maulualo. At damat, hindi pa rin tapulsam. Tembak na pamasahin nga dumanong kini San Pedro. Kan, natamot ni Diyas, ulos, tanong ka aglang may biyahe. Tayo. Nagsabay lang uma, tanasaya at ipakay kariyang Guko. Ay, lisyan nyo tatakas na may sagi. Ay, super sayon! Ay ba, pamilya ni Guko, gagkadan yun, kimanok, tanong makakulipag-pagpay. Hindi barangay tanod ako. May pangpangaluan niya ang bong. Itaman, may pagdalanan na dito. Tayo. Tulog tayo. Awan, tumaltalyaw, tatakas. Ay, na. Ay, Guko! Ay, saan mo nga makasabidaw? Masunod ng tinangkil tayo. Nilagsubli ko, kurang tilwalo na. Alright! Natawag na naman yung first 7 Ang pinaba mo, Awig! Nagsuli kami may apo ng dama. Pagkagwa kayo may apo, gila ng 12 o'clock. Hang kayo ba'y nagawa-awig, barangay, waing. Tatipahay, tibunggay, isuing dance band. Kada kayo tantangarabi, kasla halo-halo. Umununod, umingimas, lumabrabi, muling pinta. Palakpakan kayo ng President. Alright.